Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublitay tinapalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Lagos Norte, Philippines. At di ba nga sumangbay ti programa, Dear Manong Nemi. At ito pagkahim nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kumapkablawak iti nembag kabigat, nembag nga oras, nembag nga aldaw ka na kayo mga sapanan. At padaanan nyo papagayam ti. Ito pagkasalitaan ni Richard nga napauluan, dagiti X. Asin no, dagita nga X. Ken apay nga nagbalinda nga X. Asin no, iti biyag ni Richard, dagita nga X. Ay, hindi ka rin din rugen, dati pagkasalitaan ni Richard, kausat, tapos numalpasan, kat ni, umaldaw manayin. Sagudahin nga rin ti sulat, di pagkasalitaan ni Richard, ginapoluan, dati X, Dear Manong Nemi. Daksangga sa tak, Manong Nemi. Gapo namin tuwa na sugat ti puso. Gapo ka nagiti X. Tsaka mo nakimbasol, no basol kumatlang, wano ka, tato ka dito talagang agkasat ko. Awa mo tinagkurkurangak ka nagito yung X. Nga mapay. Apay. Madamak manan nga ginino, Manong Nemi ti arak. Kat siyempre, damamaki ni Papa, ti umanalatamot mamagbaga kanyak, saan ka mapukawan tinamnama, iho? Ure pa ino, agtawon kan tinasurok nga 30. Hanggang mapukawan ka mo tasamat nga may sududod, ti babae dito lubong. Saan siguro at talaga nga naikarin ni X1 kan X2. Mangure ka ti may katlo, nga saan ton ngagbaling nga X mo? Ay, aman lata. Urayam ti X3, nga na dito X3, X number 3, kaya sunod nagbaling nga asawam. Diyan mo, noong pagpakautawan ni Mama Hunusan. Nga gusto mo't ni Mama Manong. Urayak ti may katlo nga X, taritan dun nga may katlo nga X, isuntun tagbaling nga asawak. Ex-girlfriend ko, nga isuntun tagbaling nga asawa. Di gadya asawa, may bilang mat nga ex-girlfriend. Sabali mat ti pamagbaga, Manong Nemi ni Papa, ako nana. Amirisam nga mga nembagyo. Baka si Camerot ayan na. No ape nga, sanda ka nga ipatungpal. Uno saktan na ka na kiti babay.
Adamat ka di punto ni Papa Manong Nemi kada JFX number 1. Ta talagang anugutak ti kinatangak, anugutak iti basta kinatangak, kinalaglag ko, kinaang-ang ko. Ta siyak ti lalaki ininto ta intulok ko nga siyak ti pinataroyan. Intulok ko nga siyak ti minandar. Intulok ko nga bale diang ka pa nga gasawa, di first ex ko nga kinontrol na ko. Iso tinang mapular ti panunot ken bukod ko nga desisyon. Basol ko. Ngam dati may kadua nga ex ko panagkunak. Awan ti basol ko ken kuana. Tilamok nga basol ko ket no ape nga naddaanak iti ex number 1. Nakiktutak Manong Nemi dadagti magkidasadag ko. Sir, sika, delay, mangikiktot ka. Sir, amat Ano ba? Kadati masapon mga pulutan mo, sir. Disomlatan. Nakaado kayong maring iminom, sir. Kayat mo, bagbaga ang kamit. Akas ti pa magbaga mga da papakinimawang mo. Jak kasapulan ti pa magbaga ti katulong. Ni sir, man. Hanggang po ta katulong ang akit. Agpatingga lang ti kas katulong. Laglagi pa inyo, sir. Takal ti akem ko ti pamilyayo. Nabayaga ko dito. Manulat tawon mo idi. Ket manulat tawon ko ita. Dilay. No, naidisumon ti pulutan. Mabalin ako na panawan. Sir, napimbinas no na kasasalitam. Alalis tong agtaray di istorya no kadayalog mo. Narigat mat nagnanarit kalata. Ano tayo bagbagam? Sir, panawan ako kung nakna. Bahala ka. Mabilang. Agtukaw ka nga rin sa sarita ta. Uy, wala ni sir. Dadat madingamikin ka, awan ti nakapix ng desisyon mo. Napakalalaam. Amok ba't istorya biyag mo kahit? Sabi nga rin nga kahit mo palang istorya kahit amom lang nga rin istorya biyag ko. Uminom kami. Sir, hanmat ka na, sir. Kasi no pa makapagtrabaho kinto bigat. No pa inuman na. Naglawat balayo. No kung may di dati nga balayo, ayan tayo, na ililit. Nakapikit din kami ng balay kadakil. Awa, matisang pet mong asawa. Idintutan ni manang mo. Adamatan bukod na nga balay. Adalang order family house yun. Napamupalay lako. Saka nagpaarami ti dakil nga balay. Kaya nalawang nga solar. Adot amo man niya. Katamo kami sir. Ata nabayag ako. Nakatulong nyo. Sabi nga nagpaot ka nga katulong. Dilay? Kapag tamang gusto nagdapapakin ni mamang mo. O rin ni manang mo. Iti sakbay nga nag-asawa. Iti sakbay nga si Mina ni manang mo. Kapag nasiyat kanyak na papakin mamang mo. Kat siyak sana ka nasiyat kang ka. Apayong ko na. Kinabudno na Sir Richard. Italaga agpaot nga nagsarita kastoy. Dati-dati, di mo kayat, iti anta ka sa sarita na. Dati-dati, kayat mo tigmay sa. Di ba? Dati dilawon da papakin mamang mga ugalim. Nakalsib ka, managbabain ka. Awan ti bukod mo nga desisyon. Kasala ka la patidiktaran. Apay nga amom di kita nga karakter ko. Isugurod ka ko Sir Richard, nga ado ti amok may papangken ka. No kahit mo siya akong istorya. Pudno ti kuna ni Tilay, Manong Nemi. Tsaka mo na sa sinot imalalaak, no apay nga kalsebak managbabainak. Manipod elementarya, aging kati high school, Manong Nemi, awan ti makuna agayem ko.
At ako tumasidag kanya. Mabainak ba't nga umasadag? No sinuman ta kahit kung esidgan. Ada ako ni ti college manong nami kaskas di. Nga awan ti mo ko na agayem ko. Ada kaskolaak manong nami kaskolaak. No sumareka ko ni ti uneg ti classroom. Inje tugaw ko. Adan tumatan kaabay ko. Santak ba't apagpagunya na kita kaabay ko. Awan pambarak ba't nga aguni Managbabae na karon. Alangan ba't na syakti mo ng aguni? Amangan no, kusilapan na pagunyak. Di ada da masagtanak. Uraik layan nga naman nung nemi. Nga adda aguni ng umuna kanyak. Una daw masidag kanyak. Iti-terjer hay akalin sakon manong nemi. Kaskas di kakasjay ti karakter ko. Aging ka damay sa nga mabahay manong nemi ngay masidig kanyak. Hi. Diyos ko. Itamang pala nga daghay kanyak. Babae pa eh. Naku nakiditinagam ko manong. Hello. Awan pagkaskulaan ta. Tsaka mo. Anong next period mo anang subject? Imbaga. Into malam. Ano first period po into malam? Imbaga, ay, agkaskulahan ta ka na nga subject. Agpadpada tati time. Kasta? Agkatugaw tanto pero di ka nakita, no? Baka no, itala makita na. Oh, narod. Yung kasala makita kan. Kung nakarod ka, kaskulak sa mo dahil kung na, matgayam. Magayam. Pangpanganan ti daw? Restaurant? O no karinderya? Kantin? Ada mo gusto ka karinderya? Baka agpadpada ta? Imbagak dinagan ti karinderya manong, agpadpada ta ko na kita. Sadyak mo na mamangan. Kayat mo? Agidan to mangan ito no lunch break. Palpasan na lang na ito yung last subject ta. Oh my God, to kita yung taro mo Ha? Ang naga mo gayam? Richard. Siya, di mo damagan at nagang ko? Ano naga mo? Susan. Napankan Susan kung nadangarot no ka. Sige. May naktungarot. Urahin nita room 17. Okay. Sure, Richard. Ano kasta? Adamanin gayim ko. Gayim? Sika. Baro nga gayim. Di mo kayo gayim? Sika. Mano gayim mo? Di mo samot-amot makigayim ngamin. Nasaan ka inasidganan? Awang gayim mo ngagnagan di Susan. Kasta ide ti panag-meet mi ni Susan mano. Buwan, gabot naman nagbabain na, kalsebak, awan ti bukod ko nga desisyon, saan nagandagos ka makadesisyon, edi agpakita man ni Susan, ana, intan? Ilibre nak? Ala, may karo din. Diyak pa'y nakasungbat manong nemi, inigaman ng takyag ko, kadetan, napangkamin. Naging gawa nung nemi kat dapat pata kami ti order, nag-soft drinks kami pa'y, iti panunod ko manong nemi, siyempre siya ti lalaki, numabasa nga siya ti nagawis, iti damagin na nasunod agbayad, kay KB, kurak kumaang intan ko na naman. Kas may sa lalaki, manong nemi, ang bawi, nagpunta nus nagbayad. Siya ako ti dumakder, kanapangan ako nagbayad. Hoy, thank you Richard kunak na nun siya kitayin tagbayad. Halangan mo't nga siya kababae. Ana? Agkatugaw tanto mantamdama Ken, kalahin tanto nga kasangwa nga mangan? Mamalin. Abay kasla man nagbabain ka. Nasot na kay Ruamak Kinapod mo na. Itapay lang ang takasasarita ka babae kasken ka. Sa tagayang. Guwapo ka Richard. Nabindas kami. Bagay tayo niya.
Mapasamak to nga tangag, gaya na yata. Mapasamak to nga tangag, asawa ta. Ano kami sa supsupulong di mo isang babae. Kasking ka. Nga ana, kaop, ka, kasupanik. Kasupaningan niya. Siya, diyan mo uni. Siya ka, nagdaldal ka. Sorry, kasi nagalang ito karakter ko. Nalaing ako sumao. Manong Nemi napasamak iti panagkinaawatan ti puso mi kay ni Susan. Taapay ko na manong, siyempre, isulat ti kastoy. Kandalagamit nga napintas, naragsaka ka sa salita, iso na lang ti madlaw ko kenkwana. Edi, tagay na kami, manong Nemi, sa anin na karinderya, ti kayat na, kadagiti matin restaurant. Pasara at the date mino ka, manong Nemi, kat mapang kami ti class restaurant. Nagtagpanayon akmantan ati allowance ko para ngagkapo kayo na mamakin papa. Yung bagagmantan na nga, the girlfriend ko. At i-date ko mit ano ko ati mapan iti first class nga restaurant. Kahit no kasta manong Nemi nga ibaga na nga dagatangin na. Di na idarat sa manong. Igatangan nakman, hanamot ko na. Regaluan nakman, hanamot ko na. Ngam ko na. Umamsikan, kahit ko nga da kursunadak. Da kahit kong gatangin. Nakaswisit kam tumatan nga mapaniti mo. Kadagitin lugar nga yan, digiti expensive, nangina nga arwatan. Kahit ko do ito eh. May bagay kanyak, di ba, sweetheart? Abing hindi ka ununi, maununi. Alaga na iruwam ka nga ang unay ko doon niya. Yan, di mo na kahit nga regalo kanyak na ito eh. Gabutan nakakarkarin nyo manong Nemi. Nakabangbang no. Yasadag na pa iturupa na iturupak. At nagimas ko nga lang abenti. Banglot isang aw na. Sige. Ulit anda. Urnong ko akwarta. Oh, sweetheart. Kat kasla amin matan nga bagahan naman ng Nemi sa anak pulos nga kedked. Pagustuhan nagmalata da mama kay ni papa manong Nemi ited di masapul ko. Iho, agtanang ka lang ha. Ang mga nutututan na kamo di girlfriend mo. Amat papa, apay ko ma. Over demanding. Iho, masapul nga pakalalaki ka. Hamong itulok nga ti babae ti mang control kang ka. Kasi jaga din ka papa. Kaya na. Hanggang pa-under. Noon niya ibaganan, gabuta, di mo kayat nga masaktan, pabusuyam, itad mo, mata, aming naglabas iho, kadakas, laglagabim deta. Oo, amat kami iho. Okay lang, ma. Oh, nainot akmat, takmat unay nagastos. Gano na direte sobrahan, di allowance kong itad yo, isot ikatang ko. Itad ko ang kasapulan ni Susan. Oh, sige. Basta ha, hamong itulok nga ti babae ti mang kontrol kayan ka. Naulit-ulit dito idi nga imbaga ni Papa Mano na yung kaslag yung saang simagsag iti panunod ko. Tati adda ti panunod ko idi manong nemi kata no anyat pakaragsakan ni Susan kabayalaklaki di ited ko. Pagpindasan na manong nemi di adda kami ni ti fourth year college. Gabo siguro tadi na mauray. Amismut nang ibaga. Abay, astoy ka, Richard. Nanya, nakadaadun na kita impapay mo kanya. Agkitaw kamit. Agkitaw kamit. Tapos na edad kumit kang ka. Anak ko mat kidawak. Nakalukloko ka. Sak malat mga ibagan. O, kanipati padas mo? About sex? Umpay. Let's go. Naisang sakyan dito nga panag-data. Nasak pa yun di mga ayos kang kaloko iti hotel. Intan. Kunahan na kit ginuyod takmanin. Kasi digalad na manong. No adda kaya no intan ko na nagiguyodan ako. Kinayat kumit amanong. Tana nga ron. Napiyala pagabrutang ko nagastos ko kada ito nga babaeng.
Wan manong nemi nagpapas kami tiragsak, insuro na ni Susan. Tamadlaw ko nga the experience nan. Siya kakitawan pa eh. Isong insuro na. No anyat aramidek, kano anyat aramidek tapno mangikot ususto nga asog na nga mangparug sumit kanya. Insuro na pa no kasunot mangan manong. May sa tinatakwatak. Saan nga virgin? Saan na ka narigatan manong? Jakbit sinang saludsud-an no sinot imuna. No may kamanuak, mabayin na kang saludsud. Ngayon iti panunod ko, mamanuitan nga makasarak ka ti virgin. Again ka, manunemi ngayon muna ka nagturpus ti irregular iso ng estudyante. Nadana kang tagos manunemi ti trabaho at nangato ti posisyon ko. Ad naman idin nga agdemand manunemi ni Susan taamo na nga takwartak nga saan nga nagapu ka rin iti nag-anak ka niya. Agdemand ko na, taibagana, kahit ko tikas to'y, kahit ko tikas jay, kahit ko. Sanak mo na makapagked-ked, tanumadlaw na agked-kedak, amo na matpamayan na, karin yun na. Awisan na, kad isupayan di mang parag sa kamis mo, isut mang manage kanyak, tapno nikas dagat, maitayo kak unay, kat sa anak to nga makapagsaan kang kuwan. Dahil tama nung name iti dakil nga bidtot ko. Saan ko tinungpan ni Papa? Kung kanyak nga saan mo ipalubos nga kontrolin na kati babae. Dahil di naggraduar maten manong name kat nagtrabaho makatawan. Gabot na tinamat maoray manin manong name nga iuper ko ti kasal. Iso na ba't manin? Will you marry me? Susan? Diyak man kami mauray, nga sikat mangibaga. So siya akong nangibaga, sweetheart. Di ba kati kayat nga simpatan? Di ba kati kayat nga gasawatan? Kahit ko naman nga nabayagan nga naggasawa ni manang mo. Okay? Mano nga tawan nga nagtatrabaho ka. May sa kanyak, duwakin kan. O, adot ornong mo, di ba? Adon. Kinawari na ornong mo, damat natag iti parents mo, dapat ni amanang mo nga mangtulong ka. Kahit ko ting karante ang kasal, sweetheart. Yeah. Kahit kung siya tagpili, ano anyat arwatek, tarwatem, no sa din nga simbaan, no sa din tayo anti-reception, no kasano ti klase ti kasar. Kahit ko. Hindi, may kahit mga sasawan. Tatlong moment na nagiti parents ko. Ti pamilya. Sige, ibagak to ka rin naganakan niya. Nabanggam nga road ba nung name kat panakalan mat kanabindas ka balay, ti balay da. Okay mat ginaganak ang kuha na kitalo kamsat na. Awa mo ti problema nga madlaw, manong name kastamat at awa mo ti mati nga madlaw di kiti parents ko. Kaya ka manong name nga naitudingin ti kaaldawan ti kasar 1 month before. Kut ko nakanyak manong name ni Susan. Sweetheart, baka di mo amot pasikot-sikot, di pa nakaisagan ti napindas nga kasar. Hawanalis ko karita eh. Ngayon, antam amok nga makamu iti amin. Isolatan ti, tandanan ta, tapno likas ta kita, isot mga prepare ti amin, kat sikakin siya. Agtayod ta. Within this 3 weeks. No kasano, iti amin. Panakaisagan na. Iti pakisarita, iti simbaan. Iti magkisarita, iti pakaangayin ti reception. Iti panagkagatang, iti arawatan, iti secondary sponsors, iti panangpili, magpili ta ka na iti arawan. Sikalat na ti pa mo. No, niya talaga ti may bagay kanya. Malabo nung mga subro ka mo. Dati nangina nga trahe na Buddha, sweetheart. Oy, wana, saklatan, ti ba ka mo? Kaya nga namin invitation. Nagini mga anak agad ta, mga 50. Ang mga anak, gapukin ka na kayo. 50 mo't kada kami.
O di 100 mga anak. And ninton man papakin mamati pagalaakon kada kita no sino na kita mga anak kadata ngagapo kata kami. Ya, siklatan din paham mo. Ito mula tanan dya kwarta kan sa punan. Numanot na karidi. Numanot magastos. Imbagana manong nemi. Kani nga nakilo na grande nga kasar, sweetheart. Numanon tong catering services, tianda nga nakasagana sa Jaya na lawang reception. Sige. Adamat ornong ko. Kaya na nakasagana mat nga dawatag na papakin ni mama. Ini damagan manunay na papakin ni mama. Kasunod preparation di kasaryo. Abi, mapagkamatlatag ng trabaho. Di ba? Bakasyon kayo kuman, nagpadpad, i-ready yung napintas, gantuwa kayo. Kasi titulag mo yung kinisusan. Iso kan hulatan ti maka mo. Ado madagida mamuna nga, nalay nga mga i-prepare amin. Imbaga na no sa dinong simbahan, adan nalawa kinapinas nga na, pakaangayan reception. Adan lima nga, nandrakan na, mabigbig nga catering services pa, mga nalay nga rin ti agbalintong asawa, no kasta. Kung amin, sayangik ti duwa nga talong o no talong o duwa o na talong nga lawas nga absan ko. Iso nga, no sige, okay. Sigurado ka lagi di, no talaga kamit lang agtalag ka iti, agbalin nga asawa. Hindi mat papa, mama, ag-asawa kami, awang ka di ba panagtalag ko keng kuwana. 2 weeks before manong name iti kasar, iti saan ko nung makontak ni Susan. Ngayon nga ta. Di matan tumawag. Di matan matawangan. Wine, talon nga daw saan ko matawagan. Ngayon nga ta. Napana ko na mismo iti balay na manong. Nana, tata, diyak ba kontakin ni Susan? Dandanin di kasar. Di naman, saan matuloy siya ka ano tinagbabawi? Saan mo doon kasano kumasang nga matuloy kat naitid ko kala kwarta nga kinisusan tap ni sagana na ti amin? Kaya apeng harap makaugan ka. Kaya da ka mismo ti balay mi. Kunak man lang di mo amot agungat. Kunak man lang di mo amot agsao. Dati-dati ba't nga saan ka agununi? Tata, napanan ti anak yo. Adama kalawas si Tansi po nakikalay sa iti sa bali. Natako na yun? Imagana ka na kami nga, saan nga matuloy iti kalay sa'yo. Ikapoy ti dayta, nakikalay sa bali nga lalaki. Di kayo maawatan. Kasano nga magkikalay sa bali nga lalaki ni Susan kat saklain di boyfriend na. Sala nga siksi ka di boyfriend na. Iso nga mas daw kami di baga na nga ada umay mga sasawa kang kuana. Kit ekspektari mi akit dagiti naganak ni Alejo tagbali nga manugang mi dakay matimay. Kito nga sawin malaksid kanyak ang dapay sa bahay ng lalaki di biyag ti as anak yo. Apeng hindi mo. Kinay kaya ti anak mi nagsiguro. Kaya nagsigurado. No, andaman mabalin mo, iho, nabakbak nang ni Alejo.
Kada itatirason, no, apay nga, nagdesisyon da anak mi nga kayat na madlang ni Alejo ng Mitsika. Grabe nga natulag ti kasarmi. Natulag ti kasaryo. Ngam si kahanumat ti nang ibabawi. Awan ti babawi, tata. Nangipanan lang harod dagtak kay la kwarta tingitad ko ken kuana. Dito'y kun manong naming inanugot nga may saak nga dakilang tanga. Nga api nga basta na nagtalekak, iti kas kinisusan. Api nga sa anak ka nakadlaw, idi pala damo. Idi damo kat nadlaw ko, idi nga demanding. Nga api nga sa anak kami, idi makabagkad-kad. Gabo ka dito nalaos nga pa nagayat ko, nga kaslaglag papaos nga maandaan, iti kakaiso na nga girlfriend. May kasalak nga nagtungpal ka ni Papa nga jak ipalubos ko mga kontrol na nak ti may isa nga babae. Abag nga jak kung ikonsiderar nga dahil aramidan na kanyak kat talaga nga manipularan ti panunod ko ti biyag ko. Apayin talay ko lakilakan ti dad. Sa tinuit at pakasaraka keng kuana. Kasanong ipilak ti kaso nagkakaso manisuna anya ko mga kaso. Estapa? Kasano? At akadingarot kasuratan nga ented ko na dyan nga kwarta. Tapnuan niya. Tanga. Kung nga dagos ni Papa manong nemi di bagak ti amin. Okay, di imal alam. No api nga minim patolay mo na ta anak mo nga lalaki, Merced. Nga mem. Sobrat. Ada kakaisunan nga babae nga mas nagkangkwana napukawan ti kinabain na kinakalsam na ngayon patuloy naman nga na-control mo no kinontrol na nga babae. Sorry Papa. Mama. Panagkunak awan din nagkurkuramay kang ka Richard. Saan kong mabilang na namin anok, imbaga kayong ka nga saan ka nga pakontrol iti babae. Di mo itulok ng ti babae, di mang kontrol ka. Ha? Ngayon niya tinaramid mo. Anya tinaramid mo? Ay, saan mo nga pugkawan di anak ta, honey? Sa sino kumatisaan nga makamungtot? Napya kumamad do saan na endrang baraman, ti kuwartata. Nga nagpuka ko kaslasok. Sorry Papa. Tuntunan. Sa pulam na diyang babae. Pasublim natin. Dead mo kawarta keng kuwan. Pasublim. Tuntunan. Padasig Papa. Barbari matuntunak pa. Manong name pinadas ko ang sinapol. Ngayon awan. Di makaibaga kanya. Pinadas ko idi ka sinapol. Manong naming ang tigitalag makamamu kanyak. Makamamu ka nakuwada. Iti nakaistorya no asino. Kaya talaga manong naming. Nga pa, siyak, abis mo pa, kiti mga ibaga, tangaak, laglagak. Pengen tulog ko kastoy. Netay din manong name iti nang rugyan, iti panaginom ko ti arak. Nga nanawayan dak na papakin ni Mama, manong name pati ni Dilay. Wen, at daidin manong, ng mga anawa kanya. Tapos nung makalipat ak, gusto ko analis to. Nag-applyak iti trabaho ti abroad.
Tapno ti adayo, malipatak kinalaglag ko. Kaning-kaning ti bagik sa anak ton nga pakontrol sa sinuman nga babae. Nagtrabaho ka nga ti abroad, manong nemi, ket dayjay, kapot tadakdakkel ti sweldo nga amang ti dati. Nakunak nga ro din manong. Dilawak idi, ti kabasit, ti balaybing, ken kinadaan na, iso nga, inlako mi di daan, nga balay, ken ti lute, ket nakaipatakder kami iti dakdakkel nga balay, ken nalolawa nga solar, nga babaen kanya, manong nemi. Kahit ko lang manong nemi, nga mapusublik, ti dating kinasaya at napapakin ni mama kanya. Kahit ko lang pagyanan ida, tinapimpinas nga lugar. Kantap no, mabayadak ti utang ko kadakwada. Taadot kwartada nga nabusbus ga po kanya, gabuti kinatangak. Kaya nakaurnungak manen manong nemi. Di mano, nga tawen, nga ba nagtrabaho? Almost dekada manong, may sangang dekada. Kada ka po na no apay nga, danon ko tinasurok kasa nasurokin nga 30 titawen ko. Idiadak man dito Pilipinas ket nagtrabaho dimteng ti may kadua nga babae ti biyag ko manong. Uwen. Ti may kadua nga babae ti biyag ko. Saan nga isot imbasideg? No diket siyak. Saan nakas idi ni Susan. Nga isot ni Susan ti masideg. Ni Talia. Siya ti masideg keng kuha naman. Ay. Nagamamo kami. Mga opisina met. Almost agkataib kami manong. Hang isunat nangawis kanya. No dikat siya kung tinangawis keng kuha na. Binaligtad ko da di pasamak mi kini Susan. Ni Susan hindi ti mangibaga no sa tunong papanami, no anyat aramidan mi, no mayatak ko no saan, hanan urayan di sungbat ko yodan akong intan ko na. So baliktadak man ko na, siyak tinagawis. Jak pulos na ura ti panagdiman ni Talia. Kinapudno na, ipapilit na pa yung ag-share kami ti magastos, no kasta nga, inka magmerienda, uno inka mag-lunch, uno inka mag-dinner. Talagang supadi da kinisusan ko na tinakam ko. Kadgapat ay papilit naman, nag-share kami. O sige, managmat na. Nasihat mo it. Kasanot kayat na, sharing. Kaya nung kasta nga kuyog kami nga mapanagmol. Diyak mauray nga ibaga na nga kahit ko dayjay. At kayat ko nga gatangan kasi awan. Sakti bang ibaga? Bagay para kang garetoy. Gatangan ta. No. Sanin. Adot badok. Ngayon kahit ko nga regalo kang ka. Kaya, kahit mo nga regalo ka niya. Ngayon saan ka pilpilito mo, sa anak ang damdaman, Richard, o mga muto ko ng demandingak. Datangar doon, hindi magusta kang ka talaga. Dita ka na ilam kang ka. Taapay. Dagiti imun una. Sa valid, ha? Tamo mga antay mo na. Imposible awan ti first, second, third, fourth love mo. The first love ko. Yung siya the second love. Kaya sino nga ti may mayat? GX mo o na siya? Kasi ka. Apay? Basta. Kasupadim di ex ko. Kasupadim nga. Apay naladi suna kinapindasak. Di ugali. Agdeman ni suna. Oh. May ganun. Kasi kakit bekishare ka pa eh. Nataon na ito magustuhan. Yung muna, itong plano na tagkasal. Masapol pa yung makishare saan nga mabalin. Hamo nga mabalin ang bukudan. Kasta nga amin tugala mi. Nagkaimun una nga nag-asawa nga kakabsat ko. Kahit mo asawan no lalaki ang kayo. Kahit dawin nyo makishare di babae. No.
No hando mag-isip, no nalaki ti kapsat ko ang kasar, ano nagit mga jay, asawain na nga mag-share, nga daw-dawaten. Ngayon nung babae ti magkikasar, katakawi, kaslangan nga kuma, nung babae ti magkikasar, naging babae nga kapsat ko nagkasar, nag-share kami, iso nga, mag-share ako, met. Kasi tamo ito mga parakter ito di balay, wala nga man, da balay ko na. Balay tanto. Malaksid ka na ito, no? Talagang santan nga mga parakter ti bukod tang balay. Sa balik ka nga talaga, Talia. Kadita. No, di ex ko na ngawis ka niyang hindi. Ngag-hotel kami. Sakitan di mga awis kang hep. Dito sa kanin. Tapay. Kahit ko ti may kasar. Na may saka virgin. Sa balik ka nga talaga, Talia. Hit mo sa one natin age mo, virgin ka pa eh? Yeah. May kamano ako ng lab. Ganubium. I'm sorry, may baga ka may katlo. Anat napasamak ba't ka na kiti ex mo? Imo na, natay, aksidente. May kadwa, kapag din na maurang ipaikot ka ni virgin ko, nakirelasyon din sa bahali ng babae kat napututan na, nasikugan na. De, alangan ba't na siya pala yung tikasar na? Hindi adasong bata nun, Stagayam. Tagasgastak nga ron. Tamakaasawak ni may isang birhen asken ka. Intun ka, no? Okay. Planuan tan. Ha? Planuan tan. Naplano min manong name. Nagsakit. Kas iti napasamak, iti first ex ko. Inala na di gastusan kakwartang pagkasar sa nakikasar iti sa bali nga lalaki. Yung sa bali mat tinapasamak kada kami manong name kin Italia. Ket ne, natulag ti kasar. Ti makadakas manong 3 weeks before ti kasar, naawat ko nga text message ni Talia. Ako nana. Richard, sweetheart. Kahit ka kasarita. Ngayon da kadwak. Sinot kadwam. Sinong batak. Text. Susan tinagan na. Sino nga Susan? Ex mo ka, no? Tinawag ako na mismo anong name ni Talia. Tamasulit ako nag-type. Hello. Ang kagangaw kasta. Sana kagangaw. Na-meet ko ti ex mo. Nagpintas. Ngayon napimpintas ka ang misona. Kat ko na. Nga pipuro ka no, nga dumanon dahil ang kakaldawan ti kasarta. Masapol ka no nga, agsarita kayo, nga daak. Siguro kontakan na kang dumatlang, ngamsak di mo na kinontak na. Tanya ti kahit na. Guluin na ti, panagkasarta. Anak ko matirason tapno guluin na. Tarantada. Sino siya? Haan? Nandiyan ka Susan. Kasi lang nga rin tinamayan na ti biyag ko, dinerder na ti pusok ti gusto, nagdagdakil pa tinitry na kwarta, tapos itatanasarakan kan, nga talaga kahit kasi katagbaling asawa ka, kabaligtad mo isuna. Kahit na tanga riribukin, tiyan niya nga rason. Maamam to siguro, no makapagsasalita tayo. Mapapatay ko rin diyang mabahay na makita. Amo matlaing yung tagputot, Dati-dati ka no nga, di ka maununi. Dati-dati ka no nga, desisyon na naka, tit sa baling ang tao.
Idi dayta. Ngem sanitan. Napuutam ka din nga sikal nagdesisyon, no disyak amin nagdesisyon. O nga ron, isong hasla sa anak mamati imbaga na idi nga padisdesisyonan na ka. Nga awan ti bukod mo nga desisyon. Nga kinontrol na ka. Kinontrol na. Gabot na talaga kasat ugali na. Hangimita. Awan ti sabali makakontrol iti biyak ko na sa angasyak. So noon yaman ti kasapulan na taga mapay. Sige. Ay kikita tayo. Agsasalita tayo. Manong Nemi, nagkuyog dasusan keditalya nga simrek iti restaurant ng pangururayak kadakwada. Ti makadakas Manong Nemi ang nakadwada nga ubing no Jack Mariro Sangapulo 11 karadradwar ng talabentariya manggapon ngagbarito. Hindi makasadagdan. Hi! Kumusta ti ex ko? Awan ti sabali nga mga kaiturong kang kuana idino sa angasyak. Tarantada. Uy, amunan ti tumangsit. Amunan ti agsaot ti kosta nga tarantada. Manit masapol mo. Ha? Imbes ko mga dakad to tapno agpakawan. Agpakumaba, agbat pa-dispenser. Isublim kanyak tado kwarta. Hey. Intad mo na jay sa amon ng babawi. Para ti kasarta. May babawi ti kasar. Nagdesisyon na ka sa bali. Adadakin ay kahit ko. Ni Alejo na kikasaran. Ngamitis ka. Ano ti klaseng na babae? Hey! Oh, sweetheart. Control and direct na. Ha? Adata ti public places. Di ka kumamanggulo. Di mo ko may palubos nga natin saan idi nga mononi ako na ni Susan kita manggulo ita, ag iskandalo ita. Agburburak ti darak. Anyam nasken nga, maamuam no anya ti rason, o api nga, nakipagkita kang gati ex mo. Ano yung ti masapol mo? Well, nakasagana ka kading dungig. Sige, dungig ka. Nadatak kaya problema. Insak lang nagtasawak. Ano ko matbibiyang ko? Shh, listen. Insak lang na. Gawat ha. Naduktalan na. Malaksid kayong kuha na kita tapay sa bali. Ay, sapo, Diyos ko. Kitastat kinataom. Imbaglaki din ta saan ta nga nag-asawa. Saan ka mapnek? Kasanunod nga jak agsapol kat tao madlaing na iti sex. Business madlat at ikas kaso na. Halala, ituloy mo. Saklang na. Di makadakas. Napagsalita amin, no? Sino ti Rombeng, pag ganan, magkustudyar, iti anak ko. Ayun kaya, my son, my only son. So ni Ricky. Hi. Hi. Manong na may madlaw ko na tata panagkit-kita, panaggargaraw dahito yung ubing at awang disiplina. Kasla ka na ito teenager itan nga saan da kaya ito madisiplinaan. Una awan pa ng disiplina siguro da ginaganak yung kuwana. Kita, ituloy mo. Nagatap ti asawak. Hindi pa ilaeng saan na nga putot ni Ricky. Nagpa-DNA test. Kat natuktalan na saan na nga putot ni Ricky. No saan na nga putot? Asa ti aking putot?
Amangan mo't no saan lang atakda kami. Amangan no talo kami unupat kami nga pinagagidan mo. Tapno maamuan na sino ti ama ni Ricky. Yan tangi at datatuyan. Di agpa DNA test kayo, med. May mo kayat? Sige, mayatak! Apay, di ka kadi. Hangka di agparik na kayo ka, nga putot mo ni Ricky. E di sakbay nga natulag ti kasar. Ada idi nagpitpitik ti saklat ko. Ngam diya ka muna sa sino kada kayo nga talaga nga duwa kin Alejo. Ngam di pamatikit na Alejo. Tasyak nga ina ti maka ibaga no sino. At pasaray may isa lang aldaw ti ba gitnaan. Ig-date kam kin Alejo ti Lunes. Ag-date ta ti Miyerkules. Puno ti klase mo nga babae. Sosyal. Mamano, di ba? One and only, Susan. Sweetheart, kontrolam lang tarik na yun. Kung namat na talya manon nemi, nga mag-igim ti imak, nanumanin kit ingatok ti imak, takaslakayit ko tong pain na ito nga Susan. Ngayon may gawid ng Italia. Talia, kasanon no? No, ano yan? No, putot ko ni Ricky. Well, sungbatak to dita, nasa lutsod mo no inton mapaniknakan. Yan tangay, si kamal ko na nga, itamat lang at mabalin nyo tagpa DNA test. Sige. Saan kun nga naimas petinangan manong? Dinagdag ko idan, mapangkamin, ti kasidgan nga mabalim mo yung pag-DNA tesan. Kahit kalpasan, ti makalawas manong. Nandukta lang nga talaga nga putot ko ni Ricky. Nga dahil tamat tentirason no apay nga saan nga kayat ni Talia ti makikasar kanya. Kaya nga sawan manong nemi no napasamak, hindi nga saan nga natuloy tumuna kasar ko, kas tamat napasamak edi may kadua pa nakaplano ti kasar ko dinakon kayat ni Talia ta dinakano kayat ti makiasawa ti kas kanyak nga nakaputot iti sa bali ti da kayat ti kas tangap iti pamilyada isuda nga virgin da pa ikasar makikasar da ti lalaki nga saan lang hanin nga virgin no di kayat at pa putot na iti sa bali nga babae. Dahil ito sakit, mano. Dahil ito sakit. Ididamo ang nugutek nga basol ko, gabo tatangaak, laglagak, dito may kadua aking basol. Basol kumit lang. Tatiga po na noapeng nga saan nakakinayat ang makikasarin ni Dalia at gapuanan tikinalaglag ko. Itinapalabas. Resulta kinalaglag ko. Napututak tinang kontrol tibiyag ko. Manong nemi. Sakit ibaga ni Susan manong nemi. Well, gamot asamatan nga na kayo kini Talia tagkasara. Kahit awang kami matan kini Alejo, gabota paanal lang ti kasarmi, di datan ti agkasar. Ano dyan yung baga naman, o nemi, di na pa iniring pasisod pa ng tungpak keng ko na, pat! May super pat! Oh! Di na dahil mo namin pinsan di biyag kususan. Oh! Numabalin na kung magkipapatayan ka! Pero nga nagiging nga ta kami nagkasal. Oh my God. Nalaglagak, edi ang angak, edi agpaang-angak ka ni manin. Ikasar ko ti babae. Nga saan nga mapmapnek? Tikas nga ugali na. Oh my God. Dinagtulagan milatan manunay ti sangwanan ti abogado. Hoy, nakasuratan nga suportarak ni Ricky. Aging ka makapag-graduate ti college. Inton malpas nga maka-graduate ti college. Saan kunton nga suportaran pa? Dahil tama nung nemi.
Ti kasuratan mi iti sanguanan ti abogado. Iti saludsod. Kasanun no, saan nang ituloy? Bahala. Hawan bibiyang kun. Basta kwenta agpercher high school ton, bali 8 years. Oo, 9 years. 9 years nga suportarak. After 9 years, kaya nagraduaran kaya sahan, isartin kunton pang suportar kang kuwan. Datat salitaan man. Datat ka po na no apeng ay ayak tibagi, tigasat ko. Gusto nga, agin inumak manen. Akas pa naging inum ko ididamok manunay, iti masaktan. Kaya at damat ni Dalay, nga muna mat ti pakasalita. Nga ore din yung muna pasamak ti biyag ko at da iso na idin nga katulong mi. Dalay, sir, nalpasen? Ana? Nalpasen? Ti, nag-flashback mo sir. Nag-flashback ka mo, sinubiyam, tinapaspasamak, panang istoryam. Tayo istoryak ka digin ka. Yan nagsasaw nga siksika. Din istoryam ganyak, lupay amo kong istoryam, oras amo kong mga istoryain na yan. Jaktong kaya't na mapasamak pa itikas dyan. Dagiti animal nga ex. Nakarkaro di X1 mo Kaya Jemet X2, hamumot mawalaw di X2 sir. Stumot tidi pamilyada, madaydayaw da. Kita mkit, iso da ka nung agkakamsat nga babae, kita virgin da maikasar. Kita mkit, oray no babae da, kita makishare da. Nagpinta sa kadya nga tulang nga pamilya niya. Iso nga saan na kinayat pa ni Talia nga magkiyasar kayo ka, ay din tutadamot putot mo sa bali nga babae. Madidetan labag iti paglintegan ti pamilyada. Yun. Yung talaga kung may ipatpatignak ni Talia. Okay kumalata. Yan nga, ang problema no kuma talagang ipatpatignak ni Talia, ore no salungisingan na ti paglintegan ti pamilyada, ore laksidan da isuna. Okay kumalata, di ba? Yung samet, sir, amon, sir, sika at talaga takim basol. Gabuta, pinakontrol ko, ti bagik, ti biyag ko, ti may isang babae. Saan nga data, ti mamaminsan nga sungbat na. Aramidem ti may salain nga rason. Anong rason nga rod? Gapuken ka. So nga gapuken niya, gapot ti kinalaglag ko, gapot ti nakaang-ang ko. May lang ti ibagak, anong rason? Anong rason? Di mo amo ti agpili. Tsaka mo tagpili? Yeah. So na inton may kang kamanin ti may katlo akong daw ang agpili, sir. Tanangem tagpili. Abi nagkamaliak ka din ang pili kini Talia. Nasaga ka mga nagkamali, naasawang ko Anak ko mat nagkamaliak, nagbiduta ka ng pili kang kuwana, haan nga napudnoken ka. May sala tirason no, apa nga, nagbaliwan direk na na. Tikad na lang tinapututam. Nga di mo't nagayayatan. Paset matladay at napalabas. Tinapudno nga ayat, awan patag tinapalabas, kunad pa So nga ka mo nagpili. Di mo na magpili, sir. Aso no katipilyak. So nga sir, enton maminsan nga adadumtengan nga sa bali nga babae di biyag mo. Saludsudem to. Amok ka din nagpili. Yan. Sige sir, ama mo yata naklao na yan. Kasi ka, yan tangay, na istorya mo nga istoryam, ingkamat iti silad mo. Tamaturong kan. Kaya din bigat.
agkararag ka kini Apo Diyos. Ngawan ti sabali nga kang runan nakidawam keng kuana, no saan nga, ti kaadda ko man, ti babae, nga naikari nga isagot na ken ka. Di ka mat ngamin nagkidaw kina Apo Diyos ti isagot na ken ka, sir. Saan nga ni Susan, tinangisagot ken ka, ay saan nga ni Apo Diyos tinangisagot ken ka kini Susan? Tapno na nubyam. Sino ko mga... Siyempre, Satanas. Tadakas nga babae. Alangan ba't nga ni Apo Diyos, isagutan na katidakas, kahit isunakit na imbag ni Apo Diyos, alaman? Ala ni sir. O nalalang sapit na panunot ko yung sika, indindot sana ka nag-graduate sa college. Dilay ka. Eh, sa nga rin Natalia. Natalia, kasi mat, saan nga na po no? Iso nga saan nga ni Apo Diyos na isagot kang ka, Natalia, mangisagot kang ka. Agyaman ka kina Apo Diyos, ta inliklik na ka. Diba? Ano ka Rajay? Hamon adlaw? Hamon adlaw si ka Delay? Ano dyan ka da? Pag-apaman sa amin din Delay, di ba? Una na barta ka? Mura na barta ka, sir. Madlaw mo matlat Rajay. Ano Rajay? Medyo naging ganit. Honmet. Kinugtaram sa tugaw ko si Kintay. Delay. Sige, sir. Sa Raymond. Delay. Mabiglang. Kasla na usawa nagmatin. Kapay. Kabayatan nga kisistorya sa anak mat iminom. Kabayatan nga kisistorya ka. Siyempre, ato tinipugpug ka o kong alikor. So, usawa na ako. Kaya anong itan, sir, no usawang ka. Agor ka. Kita inak man. Oh, sir, oh. Apay talaga ang matmatang ka astoy. Sir? Loko na pinas ka madgayam. Loko, sir. Agor ka, sir. Loko ka, sir. Talaga matpinas ka, ha? Ito yun. Napintas ako man kayo. Napin ka ba tababuo na ako? Saan ako nang napintas? Kasano, itamad lang kami nga matmatan na kakasta. Kasano, italang mat nga nagpahot ka tanga agsarita. Idi, no ayaban nak, hanak pakitaan, no ayot ibilin mo. Siyak mat, kumit kitak latamot kang ka, o hanak kitaan, kaya nagapuanak na magapugup ka, nakagupgwapo ka. Kaya't mo sawan. Ano kayong tirason no apay nga? Nadano na matikas tang edad. Apay saan ka nag-asawa? Apay sir. Agka-edad ta ka di? Tomon. Nangalaklakay ka am siyak. Kat siyak sa anak ng aglakay. Saan ka aglakay? Tagbakit ka? Nga talaga nga ng barteka ni sir. Nausaw nga talaga. 31 ko. Siya ka na. 33 mo. 18 ko di andag nito. Adanda ni kagraduar idin. Amok idin di may pamaganda kayo kini Susan. Tapay. Kat pasari istorya am kanyak. Nga saan ka kumit kita kanyak. Amok idin nga mangmangig ko. Kada sir ka ni ma'am. Nga di mo ipalubos nga kontrole na ka ti babae kang kanayon datang ipagbaga ni papang mo. Tamadlaw ko idi, dawat ka da papakin ni mamang mo, idi anta ka pa lang agbasbasa. Idi ada trabaho mo, dumawat ka pa lang. Ada lang ang trabaho mo. Gayam, agdamdaman, da dyan nga Susan, no, anya klase ti isagot mo kayong kuana, di ba? Amok yun na. Nga demanding di girlfriend mo. Hindi kahit ng asawan.
18 mo pala, idi. Teenager ka pa lang, hindi yan ka to eh. Abis ang nga pimampanaw. Gaba to okay mo, pang sweldo kanyak. Dapapang mo. Nangususaram nga rin di kwartam. Kat tinulungan na kakapsat ko. Kumusta di kakapsat mo ngay? Napabasa ko na kiti dua. Kat siya ka ngay, ang abali ako. Nagdasawa di kiti duan. Diyan lang may isa. Sumarunod next year di pa yung kadua. Ngayon ko nakanakwala. Orayin nyo matang, sakto mo nagkasar. Nanda kayo ko ay nung boyfriend mo, anang ko nanda. Ako nag-aram ka nga. Ado, tagor-aram ka niyo. Iwaon kayat ko kada. Sino nga natin kayat mo? Kinita na. Secret. Muna ako nito, ala ako nagito, sir. Kamaturo kan. Good night. Delay. Talaga umpay nobyo? Umpay. Di virgin ka pa ilang arod. Kahit mo di panagnig ko? Loko ka. Muna ka lang tangarod. And good night to. Sige sir. Imasal to't maturog. Sabi ko matagtag-tagainap kanto. Samot to matagtagainap na giti ex mo. Siyakto kung matagtagainap mo. Lord, ito ka mapahin na nga. Mapayapay lang amin nga madayuak. Katulong lang. Katulong lang ang napudno na dalos. Na sinaw. Oras nga katulong ni Susan. Kasi may kinatao na. Ori Natalia. Saan mga natulong, nag-atpuman, mabigbig nga pamilya nga gusto. No talaga ko mga ipatpatignak, ori ko ba manot na putot ko. Ay, buhay. At damit lang ti tao at mga raramid ti gasat na gusto. Kat gusto ni Delay. Jack amo ti agpili. Kada di lang harabi manong nemi nga ba nagsarita mi kani Delay tinakapapaot kasla amo ko tagmuban no man pa'y nasikit no panunutet ngemsang ko na kayat pa'y panunutet tanawan sa sarbinan no panunutet pa'y manong diya ko ni bilang nga sakitan no anyaman di kiti napukpukaw ko bilang ko lang ta manong nemi nga naaba ka kiti sugat. Binulan nga suportarak manong nemi ni Ricky. Ada man digidugod na away nga tumawag. Apay, kahit ka kumamit, dadi nga, magkuyog ta. Diya kahit magkikuyog iti kaskan ka. So apay mo tan. Awan disiplina, awan babayin mo, awan sursurum. Pagkunaam. Kasat na obserbar kang kay. Awang ka dito ka rin tagak, nagbalbaludan. Anda. Kahit kung ipanagnak kang kadari. O sige, ipanagnak mo. Kaso nang umamam ka ron, no dinakmat makit-kita. Diyak pa'y napadasan nga narik na ti pamatig ti may sangama. Ni Daddy Alejo, kanayon nga busy. Nga dati tiga po na nuapay nga, nakaaramid ni mami ti kasyay. Gapot asamit nga maramid ni Daddy ti obligasyon na kini mami. So ang kasyay, ni mami, hanga kompleto ti parikna na kanya kang pamatig ti may sangay na. So nga grabarbelde akidi. Ngayon ka na kito'y, medyo maamamiris ko ti amin. Nga awan ti sabalang aking basol no saan nga nagidnaganak. Kada apay di kiti anak itulok da. Nga awan ti turong ti biyag da.
apeng ipalubos da. Na mamiras ko ti kastadad. Amo ka na singpet ka. Kahit ko tagbaling kang ka, agbaling kas kang kadad. No kayat mo, agana ko nito danam. Sa nga data, hanggang baga data ti korte, hanggang baga data ti abogado, awang kas kasuratan. Mabaling mo mat kamindaran ti kasuratan, dad. Pakamom lang ni mami. Tikas dyan nga sitwasyon ka talagang awanin ti panahon ni mami kanya. Sige. Nangisatak ti aldaw, o may kanto alain, iawit ka dito balay. Peso dad, tapno maamumol, tigiti naganak kanyak, dadulo kinilulang. Eh, baka mong dito manunemi ka na papakin ni mama, nagtungtunged damit. Adamot na po kumi kinimanang mo. Uri dalawpat. Sa dadakkel da pa yan. Kanya tamo, baka no, adad nga, nadagkat kami, ti apo kumikin ka. Napin na sila una yan, tamo na kami recent, ibidot na. Nagamanak pa. Sige, Delay. Sir? Willing ka kanimot lang again to ti anak ko? Naman di sarami sa lutsod yung kanyak. Baka iparit mo. Baka maiparit ko. Anak ko mga kalindigan-di katulog ka sa kanyak, sir, ma'am. Nagdaga talasal sa lutsod yung sa anak yo. Okay. Abi nga adakan to eh. Nga makingkang kakanagin salita amin kanagin anak kanya. Allah ni sir, kat ada yung baon nyo mapangkualain, di umayak kat di matakwatan. Di nangikot salitaan yon. Sige, iti sumlat nga ron din. Hanggat ituloy mo di ay umubrahim. Hindi makapanaw nga makadayon ni Delay. Papa, mama, tapay. Kunan hindi Delay, jak kano amo nagpili. Kapag saan ka nakapili at gusto? Sumupiyat kay kadi? Ni Delay ti pilyek? Saan kami yung sumupiyat? Ape ko mga sumupiyat kami? Di kang pa simupiyat? Iti sa bali? Nga di mi am mo? Supyatan mi din, no ni Delay ti kayat mo kat am mo mi unay nga tao? Nga nagapo, tinaragsak ka na siya ta pamilya. At dalagayam dito eh. Ti para kanyak, dad. Napasamak pa lang mat, panagka. Dada siguro ayo iti pakasarita nga talaga. Iti biyag mo. So ano, armak ng Delay, kayat nak. Awan tungatan ti saan nga pakaituloyan ti kasar. Awanin. Ada ka din nga pay. Nilaing patay. Kas pagarikan, tadamatay ka na kayo. Diyos ko, yada do yung. Ni Apo Diyos, ti mangisangkot ti sa sinuman nga para iti parsuana, papa, mama. Yeah, tama. Ni Apo Diyos, insagot na ni mamang mo para kanya. Insagot mat na Apo Diyos, siyak para kang kuhan. Isunoan niya man, asinuman, disagot ni Apo Diyos kang ka. Rumbeng ipatig mo, saan mo asaktan, tasagot da ito ni Apo Diyos. Kaya tungas pagarigan, tani Delay, ti may katlong ex mo, may katlo kunak, tayo suntag baling asawam. Well, tulagan tayo di kasar. Tapos malpasin pa pa, sige. Armegtod sa kundo ikasarin ni Delay. At kasta nga ron tinapasamak manong nemi. Tapno saan tayo unayin nga mabayag ako na da kami kay ni Delay tinagkasawa manong. Kidam kadlang kita kasano ko mga bagada nga saan ko mababalin nakababayin ka din nga ti anak ti amo kat asawain na ti katulong. Dahil tamit lang nga talaga tinikari nga akam na ti tulubong nga nagbaring nga katulong. Nga nagtultuloy nga iso ket katulungak iti tong palbiag. Iti anyaman nga plano kan plano mi
nga ipay ni Apo Diyos kada kami. Iso ti kinatulungak manong nemi anang bukal iti talong anak nga nararagsak. Ni Ricky manong nemi at namutin pamilya na nagsingsingpet iso na kat talaga nga nakapagturpus kad nagbalingan na siya at nalintag kad naragsak maten ti pamilya. Ininto ti talong anak mi manong nemi dumandadakkel dan napigsa pala da papakin ni mama ti may papangin Italia kin Susan awanen ti damag ko kadakwada. Na ito iti pakasalitak manong nemi kanagyaman naklawan na iti anus mo nga nagipasag at sabi ko mat at damat na ibatik nga adal liwliwakin pagsarbingan ti biyag kadagiti patak nga dimngeg more power to your program manong and godless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Richard. Thank you, Richard. Tingka pa nagsurat. Ito programa tayo. Thank you, tingka pa nang iburay. Ito'y pakasalitaan.